midget din. Midget division. Pagbalas kamo po mga kabarangay, kapag rampantala po training news na rin midget, mumuna yun, ay dyan, una nga no, ikot ka na gano'n no, sasabay kayo no. Doon tayong music. Wow naman! Idol! News na kay midget. Okay lang. Lalanda na po rin, news na rin midget eh. Palagi ako'y sumabot, hindi mo na. Ako ang first prize, second prize, third prize, plus house and lot kay San Pablo, Memorial Park. Idol, ready? Rampa kayo, rampa. Lakad ang daan-daan. Palagpagan! Midget division. Midget. Sige, balik kita, balik. Okay. Balik. Midget mo po, midget kayo? Midget ba kayo? Isa-isa. Isa-isa. Midget mo, midget. Interpol. Berapa? Isa-isa. Okay. Siapa? Chip. Ada yang States. Barangay Talod. Ada yang States ini running. Ayan, mamili na po kanyan eh. 20 na yung Mustangas. Next! Midget division next! Alright, thank you. Next. Alright, benar-benar palakpakan. Next, another from midget division. Kembali sama po, Boss Aldo. Next.
Oh, sige, sige. Sana po kung makalaro ni opening ang masaya, mayroong masaya, hindi katamong papiano ngayon. 8, 9, 10. Puro laro. Wala na. Puro lang talaga, escape. Ano po, paano palabasan niya po? Matras ka ba po? Ano ginagawa? Music naman. Ada yung music na. Ada yan. Ano ito? Sinambot na ko. Wala rin mo niya ako liwas kanya. Bala mas pa pa. Hindi, pala rin mo. Ako sa ito na mga nakakapagay mo. Ang mga tala po, baka lumakas na yung magkain ko. Oh. Rumahang pala ka yung ano mo. Rumahang pala ko ng hapa. Ang patino mo. Takla mo to. Oh, sige. Masasabi pang galing na baryo tamo. Pero bisang magipag-sahupang kaya katamo. Oh, sige.
ginagawa mo?
special award tamo. Ayun. Yan, itong special award. Ngayon po yung best news. Ibisisyon na po ng committee. Yapin niya po yung makakulay black tatak district. Yapin sinambot ng best news. Sana po, lumaki na rin siya lang umpisa na nila yung paplano ngayon. Ngayon po tabi mo kanyan, baka dito. Hingin namin kulang ng barangay. Sisipag kami gumawa para pang review kayo. Kaya